Good morning at ayun, welcome ulit sa channel ko nga pala. At ito na naman, nagbabalik tayo ulit dito sa pwesto natin ulit. At update ko lang kayo. At ayun, mauubos na yung pagkain ng baboy natin. Mahal kasi ng feeds talaga ngayon. So, eto, pinakuha na lang ako ng partner ko ng ipil-ipil. So, ito muna yung pakakain ko sa kanila. Alternative na pwede nating ipakain dito sa mga baboy na to. Tapos may natira pa naman ako konting feeds, ihahalo ko na lang para madagdagan yung kakainin nila. Medyo malakas na rin kasi magsikain itong mga mga native. So yung native kasi nga pala guys, hindi naman kasi maselan pagdating sa pagkain. So kahit yung mga dahon ng tawag dito, yung dahon ng puno ng saging, pwede siyang pakain, tsaka yung mismong yung mismong katawan nito, yung pinaka ng dito, yung ng saging, yung pinaka puno niya, pwede siyang ipakain. So ito nga pala, itong ipil-ipil muna ipakakain natin, tsaka haluan natin ng konting feeds para at least madami sila makain. So ito, pakakainin muna natin. Kaya yun nga pala guys, talaga sobra talagang mahal talaga ng feeds. Sa totoo lang, ang presyo ng feeds ngayon nasa 2,000 yung isang sako lang ng feeds. So buti na lang yung native talaga, hindi maselan. So yun lang. Kaya ito, pakakainin muna natin sila. Ihalo natin to sa konting feeds para kahit paano marami sila makain. And ayun na, yung alternative natin na pwedeng pakain sa pagka wala tayong may pakain sa baboy natin, lalo na sa mga native. Ayan, ipil-ipil. So pwede yung puno pwede yung puno nung saging. Basta tatadta rin lang, tapos okay, yung dahon ng saging. Tapos ito, ipil-ipil. Tapos marami pang pwedeng bigay na mga dahon-dahon na pagkain. So buti hindi maselan yung native. Kung magano kayo ng baboy, pwede naman to, buti pa tong mga native. Hindi talaga sila masyadong maselan sa lahat ng sa pagkain. So yun guys, yun yung isa pa sa mga tips dito. Kung mag-aalaga kayo ng actually marami tayong tips na mapapanood sa ibang channel. And ito rin, isa rin na natutunan ko din sa pag-aalaga ng baboy.
yung pwede silang pwede tayong magpakain ng iba pang ibang ano, pag hindi tayo makabili ng feeds. So ayun, like yung ano sa puno na tawag to, ayun, like yung mga ganito, katulad nito mga halimbawa na ng mga ipil-ipil, yung mga ano, mga madre de agua, marami tayong pwede ipakain sa mga baboy natin pagka ganitong alaga natin native. So ayun guys, yun lang yung update ko sa inyo ngayon. Ayan, ito tips ko lang sa inyo kung gusto niyo kung may alaga kayo native at wala na masyadong mabiling feeds or masyadong mahal yung feeds. Ayan, pakainin na natin ng mga dahon-dahon yung pwede sa kanila, tapos haluan na rin natin ng konting feeds lang, hindi naman kailangan masyadong ano. Ayan, so guys, please like, comment, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para naman updated tayo sa bagong videos and vlog na i-upload ko. So guys, see you on my next vlog. Bye bye and God bless you guys.